ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga katagang mahirap bigkasin sa harap ng mga minamahal natin. May mga bagay din na hindi na kailangan pang sabihin dahil sapat nang idaan ito sa lambing. Ikaw kabarangay, anong damdamin ang sahagod mo na lamang ipinaparating? Dear Papa Dudut, isang pagbati po sa inyo at sa mga libo-libo ninyong tagapakinig sa radyo. Ganon din po sa mga nag-aabang sa live ninyo sa Facebook sa Barangay LS. Tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw kong Lani, 34 years old at tubong Los Baños, Laguna. May asawa at 2 anak na rin. 9 years old na yung panganay kong lalaki at 7 years old naman yung bunso kong babae. Ang experience ko pong ibabahagi sa inyo ay nagsimula nang magretiro sa trabaho yung biyanang kong babae. Lumaki ako sa poder ng lolo at lola ko sa mother side dahil maaga akong naulila sa mga magulang. Yun siguro ang naging dahilan kaya noong magkaasawa ko ay naging malapit ako sa biyanang kong si Nanay Karing. 61 anyos na siya at dating teacher sa elementarya dito sa amin sa Laguna. Simula nung mabalo siya 6 years ago ay pag-aalaga na lamang ng mga halaman ng kinakahiligan niya. Kaya noong mag-pandemic ay yun na rin ang naging libangan niya, Papa Dudut. Lalo at nauso noon yung bansag na plantito at plantita sa mga mahilig maghalaman. Ilang buwan din kaming hindi nakabisita sa kanya dahil sa lockdown. Kaya nung hindi na gaanong mahigpit sa COVID-19 protocols ay dinalasan na namin ang pagdalaw sa kanya. Minsan ay para na rin ihatid sa kanya yung mga padala ng asawa ko na nasa Saudi. Madalas din kaming magkita doon ni Ate Belen na panganay na kapatid ng asawa ko. Sa isang purok lang kasi kami nakatira at walking distance lamang ang mga bahay namin sa biyanan ko. Noong tumigil sa pagtuturo si Nanay Karing ay palagi na siyang sinusundo ni Ate Belen para magbantay sa 2 anak nito sa bago nitong kinakasama. May pwesto kasi sila na tindahan ng karne sa palengke. Kaya walang naiiwan sa 2 bata noong panahong yon, Papa Dudut. Good morning, Nay! Good morning din. Mukhang busy po kayo dyan sa mga halaman nyo Oo, alam mo namang ito na lang yung libangan ko. Eto nga't kailangan ko pang umupo dito sa bangkito habang nag-aasikaso ng halaman. Para naman hindi masyadong sumakit tong likod ko. Naku, tama na muna po yan, Nay. Tara na po sa kubo para makita nyo tong mga dala ko. Sige, sandali lang. Tatayo lang ako para doon na tayo mag-usap. Sige po. Ay. Ang aga mo yata bumisita. Lapad pa ng ngiti mo. Ano bang meron? Kasi po excited na akong ibigay itong mga padala ni Jero na sabon sa inyo. Tsaka may sorpresa din kasi ko sa inyo, Nay. Kaya dali na po, puna kayo dito sa tabi ko. Eto na, uupo na. Ay, hirap na talagang umupo pag nagkakaedad na. Ano bang sorpresa yon? Nanalo ka ba sa wedding? Nay naman, hindi naman po ako tumataya sa wedding Ay, sandali lang po at kukunin ko yung sorpresa ko. Dito ko lang po lalabas lang ako saglit. Ay, yung batang yun talaga. May pasorpresa pa sa akin wala namang okasyon. Teka, ano ba tong laman ng mga plastic na dala niya? Tingnan ko nga. Naku, puro sabon nga lang pala yung laman nito. Nay!
na po yung sinasabi kong sorpresa ko sa inyo. Wow! Ang cute naman ng tuta na yan. Buti hindi nakawala. Itinali ko po kasi muna dun sa puno ng makopa sa labas. Wala namang ganong dumadaan kaya tahimik siya dun. Yan ba yung sorpresa mo sa akin? Opo. Nagustuhan niya ba, Nay? Oo naman. Alam mo namang mahilig talaga ako mag-alaga ng aso, di ba? Lalo na kung ganito kaganda. Anong lahi ba to? Labrador Retriever po yan, Nay. Tsaka babae po yan kaya hindi yan magiging pagala-gala. Naku, mabuti naman para bagay sa kanya yung pangalang Bamba. Kasi cute siya. Nay, tumuloy na ako. Tinulak ko na lang yung gate, di naman nakalock. Narito lang naman kasi kami sa kubo kaya hindi na nilak ni Lani. Dito ka maupo sa bangko para makita mo tong regalo niya sa aking aso. Di na, Nay, nagmamadali ako. Naghihintay na yung asawa ko sa pwesto namin sa palengke. Mesadya lang ako sa'yo kaya nandito ako. Ay naku, wag mo nang sabihin. Alam ko na yan. Pagbabantayin mo na naman ako ng mga anak mo. O anong masama ron, Nay? Mga apo mo naman yun. Pero ate, matanda na si Nanay para pag-alagayin mo pa ng mga bata. Hinihingi ko ba yung opinion mo? Tsaka ano naman problema mo dun nanay ko yung kausap ko. Ikaw, sampid ka lang sa pamilya kaya wag kang makialam. Hindi naman sa nakikialam ako, ate. Pero senior na si Nanay kaya di na siya dapat nasistress sa mga ganyang bagay. Ano ba pakialam mo, ha? Baka gusto mo lamutakin ko yung uso mo para di ka na makasabat. Huwag na nga kayo magtalo. Sige na, Belen. Mauna ka na sa inyo at susunod na lang ako. Aayusin ko muna yung mga halaman ko. Salamat naman ng makalayas na rito. Naalibad para na ako sa isang sip-sip dyan Pero siguraduhin mo na yung nasusunod ka agad Naiinip na doon sa palengke yung asawa ko kaya bilisan nyo na. Oo, sige na. Pero Nay, ayos lang po ba kayo? Oo, Lani, ayos lang ako. Kaya umuwi ka na rin. Isasama ko na lang tong si Bamba sa bahay ni Belen para may libangan din ako ron. Madalas kaming magtalo ni Ate Belen, Papa Dudut. Girlfriend pa lamang kasi ako ng kapatid niya ay mainit na ang dugo niya sa akin. Lalo na noong nakapag-abroad si Jeron. Parang naiinis siya sa amin dahil nakakaangat ng kaunti ang buhay namin sa kanila, Papa Dudut. Tingin kasi ni Ate Belen sa amin ang asawa ko ay malaking kakompetensya sa lahat ng bagay. Pakiramdam ko nga noon ay kaya gusto niyang nandun lagi sa bahay nila si Nanay Karing ay para hindi ko ito laging mapuntahan. Ayaw ni Ate Belen na maging malapit kami ng nanay niya sa isa't isa. Pakiramdam ko dahil yon sa ego niya. Iniisip niya siguro noon na mas mahal ako ni Nanay Karing kesa sa kanya. Hindi ko naman po masisisi yung matanda kong parang ilag at takot kay Ate Belen. Iba rin kasi yung ugali niya. Masyado siyang matalim kung magsalita na parang hindi man lang kinikilabutan kapag sumasagot ng hindi maganda sa magulang niya. Hindi man lang siya nag-iisip na sa halip na siya ang mag-alaga kay Nanay Karing ay ito pa ang inuobligan niyang mag-alaga sa mga anak niya. Siya pa ang galit kapag hindi na pagbibigyan. Kaya tuloy hindi niya napansin na mga kakaibang ikinikilos ng biyenan ko. Nagumpisa yon sa mga napapansin ko kay Nanay Karing nang minsan itong sunduin muli ni Ate Belen, Papa Dudut. Ano ba yan, Nay? Ibaba nyo na muna po si Bamba para makita nyo tong mga dala ko. Hindi na po tuta yan para karagahin nyo pa. Naku, kayo rin po yung mahihirapan. O siya, ito ibababa ko na. O baba ka muna, Bamba, ha? Nakakatuwa naman kasi si Bamba. Abay parang bata akong maglambing. Para tuloy ako nagkaanak uli. Buti naman po nagkakasundo kayo niyang alaga nyo. Ay, sinabi mo pa. Siya na nga lang yung nagpapasaya sa akin dito. Siya na rin taga-abot ng tsinelas ko kapag umaalis ako para kumuha ng pensyon. Naku, mukhang nandyan na naman si Ate Belen.
Siya lang naman yung mahilig magbukas ng gate nang walang sabi-sabi. Nandito ka na naman pala, Lani. Kaya pala di na naman nakalak yung gate eh. Ikaw naman, Belen. Maliwanag pa naman kaya ayos lang na hindi mo na isara yun. Tsaka ayaw mo na nakapasok ka kaagad. Oo, nanay. Yang manugang nyo naman palagi yung magaling sa inyo eh. Para yun lang sinabi ko, nakadepensa agad kayo dyan. Ikaw naman kasi ate, kaya aga-aga ang init ng ulo mo. Ano na naman ba ang kailangan mo kay nanay? Sa'yo na ba dapat unang ipaalam ngayon kung anong kailangan ko sa nanay ko? Hindi yata ako nasabihan na kailangan ko pa palang magpaalam sa'yo bago ko masundo si nanay. Naku, Belen, kung pagbabantayin mo na naman ako sa makukulit mong anak, eh ayoko na. Pagkatapos nyo magpakasarap ng lalaki mo, ako yung pahihirapan nyo mag-alaga sa mga anak nyo. Kung makapagsalita naman kayo, Nay, parang di nyo mga apo yung inaalagaan nyo ah. Ayoko na nga! Ayoko! Lani, sabihin mo nga sa kanya na ayoko. Ang OA nyo naman, Nay. Pinakikiusapan ko lang kayong bantayan saglit yung mga anak ko. Naninigaw na kayo agad. Hindi OA si nanay ate. Kinukulit mo lang kasi kahit na ayaw sumama sa'yo. Tumahimik ka nga dyan, Lani. Sabat ka ng sabat. Isa pa tong asong to. Dapat dito sinisipa eh. Ay! Ate naman! Kailangan mo pa bang sipain yung aso? Nakakainis eh. Tinatahulan ako. Tsaka ano bang pakialam mo kung sipain ko yan? Naiinggit ka siguro, no? Gusto mo sipain din kita? Napakabarong bada mo talaga! Pati aso ko pinagdiskitahan mo pa! Kung makareact naman kayo. Aso lang yan. Hindi yan basta aso lang, te. Alaga yan ni nanay. Yan lang kasama niya dito sa bahay. Wala akong pakialam. Ay, makaalis na nga lang. Pero bago ko makalimutan, akin na lang itong mga sabon at pabango dito sa lamesa ha. Para naman di masayang yung pagpunta ko rito. Huwag mo ng kurso na dahin yan, ate. Bigayan ni Jeron kay nanay. Tsaka meron ka rin naman yan ah. Ano namang masama kung kinuha ko tong iba? Pinaghirapan naman to ng kapatid ko kaya tumahimik ka na dyan. Sino ba yung lumabas ng gate? Ang ingay ah! Si Ate Belen po yung lumabas. Di ba nga po kagagaling niya lang dito? Teka, ba't parang nanginginig kayo, Nay? Nagulat po ako at nagtaka sa naging reaksyon noon ni Nanay Karing kay Ate Belen Papadudut. Alam kong hindi sila magkasundo at talagang masungit sa kanya yung hipag ko pero ni minsan ay hindi ko pa ito nakitang nagkaganon. Nagtaka ko dahil yon ang unang pagkakataon na nakita ko siyang umarte na para bang batang nagmamaktol at ayaw sumunod sa magulang. Natakot din ako dahil parang sandali siyang nawala sa sarili niya, Papadudut. Parang naging blanko rin noon ang mga mata niya. Napansin ko rin noon na medyo nanginginig siya habang nakatingin sa gate. Yun bang parang natatakot siya noon na baka bumalik kung sino man yung nakita niyang lumabas doon. Nawala lang ang pangangatog niya noong lumapit na sa kanya si Bamba. Para itong isang bata na pilit na kino-comfort si Nanay Karing. Dinilaan po siya nito sa mukha at saka ikiniskis yung katawan nito sa kanya na parang batang naglalambing. Siguro'y nararamdaman din ng aso kung ano ang nararamdaman ni Nanay Karing noon. Parang alam din ni Bamba na may kakaibang nangyayari noon sa matanda. Nakita ko yung unti-unting pagkalma ng biyanang ko at pagbalik nito sa normal dahil sa ginawa ni Bamba. Naging kalmado uli ito at bumalik sa normal habang hinahaplos yung aso. Dahil sa mga nakita kong yon ay nagduda ako kay Ate Belen. Pumasok sa isipan ko na baka may ginagawa siyang hindi maganda kay Nanay Karing kapag walang ibang nakakakita sa kanya ng mga panahong yon. Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudut, nagduda ako noon na baka hindi maayos ang pagtrato ni Ate Belen kay Nanay Karing tuwing nasa bahay niya ito at nagbabantay sa mga anak niya. Yun ang unang pumasok sa isipan ko dahil sa nakita kong reaksyon ni Nanay Karing sa nangyari ng umagang yon. Matindi kasi ang pagtangging ginawa nito na para bang may kinakatakutan nito sa muling pagsama sa panganay niyang anak.
Pero sa tuwing tinatanong ko naman si Nanay Karing kung kumusta ang pagtrato ni Ate Belen sa kanya, lalo na kapag nagbabantay siya sa mga anak nito ay wala naman siyang sinasabi. Kaya naisip ko na lamang na siguro ay nagwo-worry lang siya na baka magsumbong ako sa asawa ko. Kaya pinagtatakpan niya ang panganay niyang anak. Ayaw niya lang siguro na mag-alala pa ang bunso niya at magalit pa sa kapatid nito. Pero mula noon ay mas dinalasan ko na lamang ang pagdalaw sa kanya. Lalo na sa umaga dahil yun ang oras na madalas siyang sunduin ni Ate Belen Papadudot. Pero isang tanghali po noon ay nalaman ko na nasa bahay na naman ni Ate Belen ang biyenang ko. Dahil nga duda ako sa hipag ko ay pumunta ako sa bahay nito para kumustahin si Nanay Karing. Pero hindi ako makapaniwala sa naabutan ko doon. Parang bigla na lamang kumulo ang dugo ko sa mga nakita ko sa bakuran mismo ni Ate Belen Papadudot. Ate, bakit mo naman pinagagalitan si nanay? Dito pa talaga sa labas? Paanong di ako magagalit? Nagtatanga-tangahan niyang si nanay. Naturing ang teacher dati tapos ganyan? Iwanan ba naman yung anak ko dito sa may poso na puro sabon yung mata? Kung nadulas pa yung anak ko rito. Ayun o, namula tuloy yung mata ng bata. Buisit. Pasensya na. Hindi ko naman sinasadya eh. Tsaka saglit lang ako dun sa loob kasi kinuha ko yung stroller. Aanhin mo naman kasi yung stroller, Nay. Pinaliliguan mo lang yung bata. Galit ba kayo sa akin? Tapos sa anak ko kayo gumagante? Lani, payakap nga ako, Lani. Tama na nga ate. Kung makasigaw ka naman. Nakayakap na nga sa akin si nanay kasi natatakot na siya sa'yo oh. Di ka pa rin tumitigil. Kasalanan mo naman yan eh. Matanda na nga kasi siya. Pinipilit mo pang gawing yaya ng mga anak mo. Pag-aalaga lang naman sa mga anak ko yung hinihingi kong tulong sa kanya. Buti nga, di na ako humihingi ng pera galing sa pensyon niya kasi alam ko na sa mga anak mo na napupunta. Anong pinagsasasabi mo dyan na sa mga anak ko na pupunta yung pensyon ni nanay? May matinong trabaho si Jeron. Hindi namin kailangang umasa sa pensyon ni nanay. Yun na nga eh. Nasa abroad naman yung asawa mo pero kayo pa tong laging binibigyan ni nanay. Palibhasa, paborito niya yung mga apo niya sa'yo kaysa sa mga anak ko. Wala akong kinukuha ni isang kusing kay nanay para sa mga anak ko. Lahat ng meron sila, galing yun sa pinaghirapan ng tatay nila at hindi sa pensyon ni Nanay Karing. Huwag kang ang plastic. Alam kong nabilog mo na yung ulo ng buwisit na matandang yan. Huwag mo nga pagsalitaan ng ganyan si nanay. Sumusobra ka na ha? Uwi na tayo, Lani. Opo, Nay. Uwi na tayo kasama si Bamba. Ay, kita mo na yung ginawa mo? Nanginginig na si nanay sa takot? Nanginginig sa takot? Nako, tigilan niyo nga ako sa arte niyong dalawa. May yakapan pa kayong nalalaman. Para ano? Para palabasin sa mga kapitbahay na masama ako? Galing niyong umarte. Hindi ko alam kung anong klase kang tao. Mas mabuti pa nga yung aso ay naalagaan si nanay eh. Samantalang ikaw na sarili niyang anak, arte lang para sa'yo yung nangyayari sa kanya. Napakawalang kwenta mong anak. Isa pang salita mo, Lani, makakatikim ka na talaga sa akin. Isa pa yung aso na yan. Kung di yan tatahimik, kayo, pareho kayo, sisipain ko kayo. Hindi ako sanay na lumalaban sa nakatatanda, ate ha. Pero subukan mo lang kantiin si nanay sa harap ko. Kakalimutan ko na anak ka niya. Huwag ka na makipag-away. Uwi na lang tayo. Ayoko na rito. Mas mabuti pa nga umuwi na kayo. Baka lalo lang ako mabwisit sa inyo. Lalo na sa'yo, Lani. Namumuro ka na sa akin. Uwi na kasi tayo. Opo, Nay. Halika na po. Iuwi ko na kayo. Naiiyak kong inihatid ang biyenang ko sa bahay niya, Papa Dudut. Awang-awa kasi ako sa kanya ng mga oras na yon. Nag-worry rin ako sa kalagayan niya noon kaya gusto ko sana na sa bahay na lamang muna namin siya tumuloy para mabantayan ko siya pero tinanggihan niya yon. Kaya naman nagpasya na lamang ako noon na samahan muna siya ng ilang oras. Gusto ko kasi na masiguradong maayos na siya bago ko iwanan.
Pero mukha naman pong kalmado na siya ng mga oras na yon. Normal na kasi siyang kausap na para bang baliwala na sa kanya ang ginawa sa kanya ni Ate Belen. Masaya niyang hinaplo si Bamba na para bang isang inang sabik sa lambing ng kanyang anak. Hindi ko tuloy noon maiwasan na maisip yung ginawa ni Ate Belen. Hindi ko talaga akalain na ganon pala ang trato niya kay Nanay Karing kapag nagkakamali ito. Kinilabutan ako sa mga salitang lumabas sa bibig niya ng sandaling yon. Para kasing hindi niya kaano-ano si Nanay kung duruin at sigaw-sigawan niya. Hindi naman naging masamang ina si Nanay Karing noon. Kahit na nagtatrabaho siya ay hindi naman niya pinabayaan ang mga anak niya. Alam ko kung anong naging buhay nila noon dahil magkalapit lang yung mga bahay namin noong mga bata pa lamang kami. Kaya hindi ko maiwasang magtaka kung saan nanggagaling yung masamang ugaling yon ng hipag ko. Para kasing sa amin niya gustong ibunton ang mga kabiguan niya sa buhay. Hindi niya tuloy makita kung gaano siya kaswerte na kahit papaano ay may natitirhan pa siya. At meron din siyang pamilya na napupuntahan tulad ng kanyang magulang Papa Dudut. Nay, nandyan po ba kayo? Bukas po tong gate nyo. Tutuloy na po ako, ha? Oh, Nay! Asan ba Ano pong yun? ginagawa nyo? Hinahanap ko yung bangkito ko. Hindi ko makita. Gagamitin ko sana sa garden eh. Nay, ayun po, sa may pasimano ng bintana sa harap nyo. Kanina pa ako ikot ng ikot kakahanap dito eh. Nandyan lang pala. Sino kasi naglagay nito dito? Malamang po na ilagay nyo po yan dyan. Nakalimutan nyo lang. Hindi ko nakalimutan. Hindi ko lang nakita kasi malabo na mga mata ko. Ano nga palang sadya mo? Binilan po kasi kita ng vitamins tsaka groceries, Nay. Meron din po akong biniling gatas dito tsaka oatmeal para sa inyo. Sabi kasi ni Jeron, ibili ko na kayo ng groceries para di na kayo mapagod pumunta sa bayan. Naku, salamat! Ang dami naman itong pinamili mo. Sakto lang po yan para sa 1 linggo niyong budget, Nay. Ay, siya nga po pala. May binili rin ako para kay Bamba. Ay, meron pa para sa aso ko. Ang bait mo talaga. Sana nga pala nagtatrabaho yung asawa mo? Parang matagal ko na yun hindi nakikitang pumupunta rito ah. Si Nanay naman. Paano po kayo madadalaw dito ni Jeron? 3 taon na po siyang nasa Saudi. Ganun ba? Ang tagal na palang nasa abroad ng bunso ko. Matagal na nga po siya sa abroad pero nakalimutan niyo po. Hindi ko nakalimutan. Kayo yung makakalimutin. Kasi hindi kayo nagpaalam na mag-a-abroad si Jeron. Sorry po, Nay. Sige na, hindi niyo na po nakalimutan. Ay, siya nga pala. Ipapakita ko sa iyo yung aso. Ando lang yun sa kubo kanina eh, natutulog. Naku, matutuwa ka doon sa aso kong yun. Napakatalino na at napakalambing pa. Marunong utusan yon. Ha? Si Bamba po ba? Paano mo nalaman ang pangalan ng aso ko? Kasi po, Nay, ako po nagbigay nun sa'yo. Di niyo na po ba naaalala? Hindi ah. Regalo sa akin ng Tatay Jerry mo si Bamba nung naliligaw pa lang siya sa akin. Talaga po, Nay? Binigyan din po kayo ni Tatay Jerry ng aso nun? Aba, oo naman. Ang sweet ng Tatay Jerry mo eh. Uy, si Nanay. Kinikilig pag naaalala si Tatay. Naku, syempre. Asawa ko yun eh. Kahit matagal na siyang wala, hindi naman masama na maalala ko siya kasi mabuti siyang asawa nung nabubuhay pa. Ikaw din. Dapat ganun ka kay Jeron. Huwag mo siyang kalilimutan kahit nasa malayo siya. Oo naman po, Nay. Napakabait din po kaya ng anak niyo. Manang-mana po kay Tatay Jerry. Siyempre, anak ko yun eh. Siya nga pala,
Alam mo bang gusto kunin ng bruha na laging pumupunta rito si Bamba ko? Bakit niya raw po kukunin si Bamba? Ewan ko. Galit siya kay Bamba ko. Grabe naman po yun. Sino po ba yung bruha na yun, Nay? Sino pa? E di yung masungit na babae na nangaaway lagi sa akin. Matapos ang pag-uusap namin yon ng biyenang ko ay hindi na ako napalagay, Papa Dudut. Kakaiba po kasi siya ng umagang yon. Minsan matino siya tapos ay biglang magiging pabago-bago ang mood niya. Nagiging irritable na siya na para bang isang bata at napapadalas na rin ang pagiging makakalimutin. Kaya naisip ko nang patingnan siya sa doktor, Papa Dudut. Nung una ay ayaw pa niya pero dahil sa pangungulit ko ay napapayag ko rin siya. Pina-general check-up ko na siya sa public hospital dito sa Laguna. Base nga po sa resulta ng iba't ibang lab test at MRI na ginawa sa kanya ay nakumpirma ng doktor na may early signs ng demensya si Nanay Karing. Wala daw lunas sa sakit na yon. Pero pwedeng malabanan ang mga sintomas at mapabagal ang paglala. Hindi ako makapaniwala noon dahil sa pagkakaalam ko ay nasa 65 pataas ang edad ng mga tinatamaan ng ganong sakit. Pati na rin yung mga may sakit na diabetes at high blood. Pero wala namang ganong sakit si nanay at medyo mahina na nga lang yung baga niya pero normal pa ang BP niya. Sabi rin ng doktor ay maaaring nagkaroon ng silent stroke si Nanay Karing noon. Yun daw ang biglaan at sandaling pagtigil ng supply ng dugo sa kanyang utak. At kahit daw hindi high blood ay maaaring tamaan ng silent stroke, Papa Dudut, kapag masyadong nag-iisip at nai-stress. Hindi raw madaling makita ang sintomas nito dahil hindi raw ito nararamdaman o napapansin ng mga pasyente sakaling umatake ito. Pero apektado nito ang utak at ang memorya tulad ng nangyari kay Nanay Karing, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil sa pag-aalala ko ay pinilit ko si Nanay Karing na sa amin na muna tumira para naman maalagaan at mabantayan ko siya. Pero hindi siya pumayag kaya napilitan ako na kami na lamang ng mga anak ko ang tumira pansamantala sa bahay niya. Ipinaliwanag ko sa mga anak ko na kailangan naming makumbinsi ang lola nila na sumama sa amin. Mariing pa ring itinanggi ni Nanay Karing ang sakit niya dahil hindi naman daw niya ito nararamdaman. Malakas pa naman daw siya kahit matanda na. Isa pa ay hindi naman madalas ang sumpong niya. Siguro ay dahil na rin kay Bamba. Aliw na aliw kasi si Nanay Karing sa alaga niya at ang sabi naman kasi ng doktor, may iwasan ang mga sumpong ni Nanay Karing kapag lagi itong masaya at nakakaiwas sa stress. Kaya naman lagi kong kinakausap noon si Nanay Karing. Tinatanong ko siya lagi tungkol sa mga masasaya niyang alaala para hindi mawala ang mabilis ang kanyang memorya. Nakikipaglaro din kami ng mga anak ko sa kanilang dalawa ni Bamba. Sinisigurado ko rin na nasa maayos na oras ang pag-inom niya ng mga gamot na reseta ng doktor sa kanya. Madalas ko ring ipakausap sa kanya sa video call ang asawa ko para hindi niya rin po ito makalimutan. Alam na rin kasi ni Jeron ang kalagayan ng nanay niya kaya madalas din itong tumatawag at nangungumusta. Unti-unti na sana akong napapanatag noon dahil hindi na siya sinusumpong. Pero hindi pala yon magtatagal dahil sa ginawa ni Ate Belen, Papa Dudut. Sino ba yung sigaw ng sigaw sa labas? Buksan mo itong gate kundi babatuhin ko Saan pa mo dyan. nga kinakalapag na yung gate natin eh? Opo, sandali lang. Lalabas na po ako. Mabuti naman at lumabas ka na. Buksan mo na itong gate.
Eto na, bubuksan na. Gabing-gabi na kasi nabubulahaw ka pa. Tulog na yung mga anak ko magigising pa dahil sa'yo. O ayan, bukas na, pumasok ka na. Ay, talagang papasok na ako. Pero sisipain ko lang muna tong buwisit na asong to. Ay, ang ingay mo, Tama na buwisit ate, ka. ano ba? Nagpunta ka na naman ba dito para manggulo? Pati aso pinagdidiskitahan mo pa. Ayan, tumakbo na tuloy palabas ng gate si Bamba. Si Bamba? Lumabas ng gate yung aso ko? Huwag na po kayong mag-alala, Nay. Babalik din po yun. Huwag na po kayong lumabas dyan sa bahay kasi umaambon na. Ako na pong bahala kay Bamba. Hindi! Lalabas ako dyan! Hintayin lang ako na nagpaiyak kay Bamba ko! Ay, ayan, nag-alala pa tuloy si Nanay dun sa aso. Wala akong pakialam sa asong yon. Sana nga masagasaan yun eh. Marami namang aso dyan na pwedeng ipalit. Hindi lang basta aso si Bamba na pwedeng palitan, ate. Bakit? Ginto ba balahibo nun? Ano ba kasing problema mo, ha? Hindi ka ba titigil sa panggugulo mo? Anong problema ko? Ikaw! Ikaw yung problema ko at hindi kita titigilan hanggat di ka tumitigil sa kakasipsip mo sa nanay ko para makuha mo lahat ng gusto mo. Anong ibig mong sabihing makuha lahat ng gusto ko? Wala akong gusto kundi masiguro na maayos yung kalagayan ni Nanay dito. Hindi pagsisipsip yon kundi pagmamalasakit. Malasakit? Huwag mo nga akong pinaglulolo kung intrimidida ka. Tigilan mo na yung pagpapanggap mo na kunwari anghel ka kasi alam ko naman yung motibo mo. Wala akong ibang motibo sa ginagawa ko. Anong wala? Eh dito ka na nga tumira para masigurado mo na sa inyo ni Jeron mapupunta lahat ng naipundar ng mga magulang namin. Ang galing mo rin ano. Kayo na nga yung nagpapakasasa sa pensyon ni nanay, pati tong bahay at lupa gusto mo pang makuha. Hindi totoo yan! Lani, asa na si Bamba? Andyan lang po yun, Nay. Ako na po magpapasok sa kanya mamaya. Narito ka pala. Ikaw siguro yung umaway kay Bamba. Ha? Aray! Bakit mo ko kinurot na matanda ka? Salbahe ka! Bakit ka ba nanunulak, ha? Sumusobra ka na, ha? Walang iya kang babae ka? Ang lakas na loob mong sampalin ako? Gusto mo masaktan? Ha? Sige, halika't kakalbuhin ko yung buhok mo, buwisit ka! Aray! Ano ba? Ano bitiwan? Kulang pa to sa impact ng tulad mo! Tumigil na kayong dalawa! At nauwi na nga sa sabunutan ng pagtatalo namin yon ni Ate Belen Papadudut. Hindi tuloy namin namalayan na nakaalis na si Nanay Karing. Sinundan kasi nito sa kalsada si Bamba at halos mabingi ako sa lakas ng kabog ng dibdib ko dahil sa sobrang pag-aalala ng mga oras na yon. Hindi pa naman pwedeng i-report na missing person si Nanay Karing dahil wala pang 24 oras itong nawawala ng panahon na yon. Kaya naman napagpasyahan ko na ako na lamang muna ang maghanap kay Nanay at hindi ko talaga naiwasang hindi matakot dahil nga alam ko na sinusumpong na naman siya, si Nanay Karing ng sakit niya. Nag-alala ako na baka kung mapano siya sa daanan lalo na't lumakas pa noon ng ulan. Hindi kakayanin ng konsensya ko kung may mangyayaring hindi maganda sa biyanan ko ng mga sandaling yon. Hindi ko rin noon alam kung paano ipapaliwanag sa asawa ko ang mga nangyari. Umarkila ako noon ng tricycle para magbaka sakaling makita pa namin siya sa daanan. Kasama ko noon ang panganay na anak ko, Papa Dudut, sa paghahanap kay Nanay Karing. Panay po ang dasal namin na sana ay tama yung direksyon na tinutumbok namin. Mabuti na lamang at nakita rin namin si Nanay nang matanglawan siya ng ilaw mula sa tricycle na sinasakyan namin ng oras na yon. At halos madurog ang puso ko nang makita namin siya. Basang-basa kasi siya at nangangatog pa habang nakaupo sa may damuhan. Humihikbi siya at paulit-ulit na tinatawag si Bamba. Hindi ko na rin papadudot na pigilan noon ang sarili ko. Mahigpit ko siyang niyakap habang umiiyak at agad na inuwi para mabihisan, Papa Dudut. Lani,
Tumuloy na ako dito sa loob. Bukas naman yung gate. Binuksan ko talaga yon. Baka kasi umuwi si Bamba hindi makapasok kapag sarado yung gate. Wala akong pakialam sa asong yon. Ang gusto kong malaman kung nakita niyo si nanay. Oo, Mabuti naman. Nasa na siya? andun sa kwarto, binabantayan ng mga bata. Nilalagnat kasi pero pinainom ko na ng gamot. Ano ba kasi nangyari doon kay nanay ha? Ba't parang bigla yatang nagkatoyo kagabi? Tinatanong mo pa? Paano di magkakaganon si nanay sinipa mo si Bamba? Para yun lang? Naglayas na agad siya? Daig pa niya yung abnormal Hindi na nga normal si nanay, ate. Kasi may sakit na siya. May sakit si nanay? Boba ka pala Ba't ngayon mo lang sinabi? Dahil kailan ko lang din nalaman yung tungkol doon. Pina-check up ko siya. Ano raw bang sakit ni nanay? May demensya na siya. Ganun daw yung mga unang sintomas ng sakit na yon. Nagiging parang bata at saka makakalimutin. At pag tumagal pa, baka tuluyan na siyang di makaalala. Paano magkakaroon ng demensya si nanay? 61 pa lang siya. Di ba yung mga matandang-matanda na yung mga nagkakademensya? Yun din ang akala ko. Alam mo, kasalanan mo lahat to Alam mo na palang may sakit yung nanay ko, di mo pa agad sinabi sa akin. Ang bilis mo namang makahanap ng masisisi. Bakit, ate ha? Kung sinabi ko ba sa'yo, may magagawa ka ba? Ganun. Kung wala akong magagawa kasi wala akong pera di tulad mo, wala na akong karapatan na malaman yung sakit niya? Baka nakakalimutan mo na anak din ako ng nanay ko. Anak ka nga, pero ni minsan tinuring mo ba siyang magulang? Ni hindi mo nga man lang napansin kung may nararamdaman na siya Kung may nagbabago ba sa mga kilos at ugali niya. Yung pakinabang niya lang kasi yung mahalaga sa'yo Alangan namang maging mahalaga ka sa akin. Tsaka, anong gusto mo gawin ko? Di naman ako doktor para malaman kung may sakit siya. Di rin ako manghuhula para mahulaan kung may nararamdaman siya sa katawan niya. Di mo naman kailangan maging doktor para mapansin kakaiba na yung mga kinikilos niya. Puso, ate! Kailangan mo lang ng puso marunong umintindi sa magulang. Kaso, wala ka nun Yun na nga lang sana magagawa mo para sa kanya pero di mo pa kaya. Di ikaw na. Ikaw na yung bida. Total, pabida ka naman talaga. Ako na naman yung may kasalanan. Ikaw naman talaga yung punot dulo kung bakit sinumpong si nanay kagabi Hindi ko naman kasi maintindihan kung bakit naging ganyan ka. Parang hindi mo kaya magbigay ng kahit konting respeto sa kapwa, lalo na sa sarili mong ina. Hindi mo pala ako maintindihan? Di wag mo na ako intindihin. Pero pasalamat ka. Walang nangyari sa nanay ko kagabi. Kasi kung nagkataon, ikaw yung sisisihin ko. Bago ka manisi ng iba, sisihin mo muna yung sarili mo. Yung simpleng lagnat ni Nanay Karing ng gabing yon ay lumala at nauwi sa pneumonia. Hindi ko po alam noon kung ano ang gagawin ko dahil parang ang bilis ng paglala ng sakit niya. Naiiyak ako tuwing binabantayan ko siya sa ospital pero hindi na niya ako makilala minsan. Naisip ko na baka makatulong sa kalagayan niya noon kung mahahanap ko si Bamba. Kaya nagpaskil ako ng mga picture nito at numero ng cellphone ko sa mga lugar na maaaring nadaanan ng aso. Hanggang sa may tumawag sa akin at ibinalik si Bamba. Napulot daw nito ang aso sa gilid ng highway na takot sa mga sasakyan. Isa na uli nito si Bamba dahil hindi rin naman daw ito kumakain at ilang araw nang nananamlay. Pero nang mauwi ko si Bamba ay halos hindi pa rin po ito kumakain. Lagi itong matamlay at nakatanaw sa labas ng gate na para bang may hinihintay. Naisip ko na videohan ito para ipakita kay nanay. Nakita ko naman kaagad noon ang pagbalik ng sigla ng biyanang ko nung makita sa video si Bamba. Binidyohan ko rin si Nanay Karing para ipakita yon kay Bamba. Tuwang-tuwa rin po ito na kinakahulan yung video na para bang nakikipag-usap lamang kay Nanay Karing. Akala ko ay magiging okay na ang lahat dahil kahit papaano ay masaya na sila pareho. Pero nagkakomplikasyon sa baga si Nanay Karing dahil sa pneumonia kaya binawian na rin siya ng buhay sa ospital. Hindi ko inaasahan ang magiging reaksyon ni Bamba nang iuwi na yung bangkay ng biyanang ko. Wala kasi sa unang araw ng lamay ni Nanay Karing hanggang sa araw ng libing ay hindi ito humiwalay sa kabaong.
Nang matakpan na yung puntod ni Nanay Garing ay lalo akong napaiyak dahil kay Bamba. Para rin kasi itong tao na naglulupasay sa ibabaw ng puntod habang parang umiiyak na kinakaskas yung mismong pinaglibingan sa biyanan ko. Hindi ako makapaniwalang may hayop din pala na sobra kung magmahal sa amo nito. Sa ngayon, Papa Dudut ay wala na rin si Bamba. Sumunod din po ito sa biyanan ko ilang linggo lang matapos ang libing ni Nanay Garing. Pero hindi po mawawala sa amin ang alaala nila ni Nanay. Sila po yung mga patunay na ang pag-ibig ay para sa lahat. Nakauwi na sa Pilipinas at nakabalik na muli sa Saudi yung asawa ko nang hindi kinikibo si Ate Belen. Pero alam kong mapapatawad din ni Jeron ang ate niya pagdating ng tamang panahon. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng kwento ko at sa lahat ng mga kabarangay na palaging nakatutok sa inyong programa. Maraming salamat sa pakikinig ninyo sa pinagdaanan ko at taus-pusong pasasalamat din po sa Barangay Love Stories para sa pagkakataong maibahagi nito ang mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa naming mga taga-subaybay. Nawa ay manatili kayong number 1 at sana po ay pagpalain kayo palagi ng may kapal. Maraming salamat po Papa Dudut at sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Lani. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming pisikal na laro ng mga bata ang kahit mas nakakatanda ay nilalaro pa rin. Gaya na lamang ng larong habulan. Isang larong ikaw ang mga habol. Kung ikaw ang taya. At kung sino ang mataya ay siya naman ang mga habol sa iyo. Ikaw kapuso, ano ang mas gusto mo, ang maghabol o ang habulin? Dear Papa Dudut, kumusta po? Kami po ay palaging nakikinig sa mga magagandang kwento na binabasa ninyo. Kaya naman naisipan namin na i-share din ang kwento namin. Opo, Papa Dudut. Sinabi ko po na kami at namin kasi itong sulat na ito ay mula sa aming dalawa na mag-best friend. Pero wag ka po sanang malito. Kasi po ay magsasalitang kaming dalawa sa pagkukwento. Ako po si Paul na isang freelance dancer, choreo at dance instructor at mamaya ay makakasalitan ko po ang best friend kong si Ariel na isa namang entrepreneur, may-ari ng isang t-shirt printing at graphic designer. Bata pa ay magkaibigan na kami. Pareho kaming solong anak kaya noon pa man ay talagang itinuring na namin na magkapatid kami. Hindi kami naghiwalay mula elementary, high school at college ay iisa lamang ang pinasukan naming eskwelahan. Pareho pa po kami ng kinuhang kurso, graphic design at pareho din po kaming nakagraduate. Pero si Ariel lang ang nagpatuloy ng kurso namin sa kanyang negosyo at trabaho. Nagtayo siya ng business at ako naman ay tinuloy din ang pagsasayaw. Ang sabi ko ay baka or bago tumanda ay itodo ko na ang pagsasayaw habang nakakagalaw pa. Pareho po pala kaming nabigyan ng scholarship noong college. Pero magkaiba ang inaplayan naming scholarship program. Si Ariel dahil matalino ay nag-exam na kung saan ay pumasa naman siya. Ako naman ay hindi masyadong matalino pero talented naman po. Kaya nag-tryout ako sa dance troupe ng eskwelahan. Na kung saan ay nakuha naman din po ako kaya naging scholar. Sobrang close naming dalawa ay nagbibigayan kami.
Mabuti na lang nga po at magkaiba kami ng mga gusto sa babae. Doon po sa shop ni Ariel ako laging nakatambay pag walang show o kapag natatapos ang show ay sabay na kaming umuuwi. Kasi nire-rent lang ni Ariel ang pwesto niya, Papa Dudut. Sa lugar na yon ay may 2 babae na nagustuhan namin. Yung crush ko na si Nova, isang band vocalist at solo performer. At yung type naman ni Ariel na si Dang, isang graduating college student, Papa Dudut. Ariel! Oh, Paul. Bakit ang aga mo? Wala kang show? Tapos na. May nagpaturo lang sa akin kanina. Ang aga nga eh. Buti di ka antok-antok habang nagtuturo. Nako, hinataw ko ng hinataw yung mga steps para magising ako. Oh, di bumilib yung tinuturuan mo. Hindi, nalito lang. Kasi ang bilis ko daw magturo. Buti hindi na inis. Hindi, sabi ko yung kape kasi na binigay niya ang tapang. Kaya nasobrahan ako sa sigla. Wow, sinisi mo pa ang kape ha? Kesa naman ako ang masisi. Loko ka talaga. Pero natuto naman ba? Natural, magaling atang magturo tong utol mo. Naniniwala naman ako sa'yo. Sa galing mo magsayaw, tiyak gagaling ang estudyante mo. Alam ko na yung mga hirit na ganyan. Papalibre ka na naman ng kape no. Pinuri lang kita, akala mo magpapalibre na ako ng kape? Kakakape mo lang, kaya mag-milk tea na lang tayo. Sabi ko na eh. Tara, pero ikaw naman ang taya sa susunod ha. Depende. Joke. Oo naman. Teka, sinong magbabantay dito sa shop mo? Isasara ko muna. O baka isipin ng mga customer, sarado ka talaga. Siyempre maglalagay ako ng note sa labas. Sabihin ko, milk tea break. We'll be back in 10 minutes. Sure ka, kaya natin makabalik in 10 minutes? Oo naman. Yung 10 minutes hindi naman magsisimula pag alis natin eh. Siyempre magsisimula pa lang yun pag nabasa na ng customer yung note. Ang talino mo talaga. Nakakainggit ka. Ikaw naman ang talented. Sana ako din. Halika na. Nag-uutuan na tayo eh. Lika na nga. Kamusta nga pala ang shop mo? Yung nagpapadesign medyo mahina. Pero yung mga t-shirt malakas ang benta. Ang gaganda kasi ng mga design mo eh. Oo na nga. Pero wag mo na ako utuin kasi ikaw manlilibre no? Ito naman, kala mo laging niloloko. Siyempre, totoo talaga ang sinasabi ko. Kaya nga proud na proud ako sa'yo eh. Oh, eto. Hindi din kita inuuto ha. Proud din ako sa'yo kahit nung nag-aaral pa tayo. Pag hinihintay kita na matapos ang rehearsal nyo, ikaw ang pinakamagaling gumalaw sa buong dance troupe. Siyempre, mana ako sa utol ko eh. Mana din ako sa utol ko. Lika nga dito, payakap nga. Uy, sobra ka makayakap. Baka machismis tayo dito. Bakit? Marami bang marites dito? Hindi lang si Marites. Pati si Marilu, Marimar, Maritoni, Marita at kung ano-ano pang ma. Yaan mo silang i-chismis tayo. Mas bibisitin ko sila. Ikikis kita sa harap nila. Yak! Yak pala ha. Teka. Uy, joke lang. Tol naman eh. Dito pa talaga sa tapat nila, Dang. Aba teka. Sino si Dang ha? May bagong lipat din sa boarding house. Estudyante. Ang ganda niya. Uy, in love na ang utol ko. Pero mukhang suplada eh. Kinausap mo na ba? Hindi pa. Sabi nga bawal judgmental. Kausapin mo muna tsaka mo desisyonan kung suplada o hindi. Kung sa bagay, wala naman mawawala. Kung susupladahan ako, edi hindi ko nakukulitin. Ay grabe siya. Ang bilis sumuko. Kung gusto mo, iporsige mo. Anong Basta. Ayaw mong sabihin ha? Halika ka na dito mismo sa tapat ng dorm ng crush mo. Uy, tol! Oo na, kakusapin ko na! Ay! Oh, bakit? Ayan siya, palabas. Wow, tol! Maganda nga!
Lapitan mo na! Agad-agad? Teka naman, di pa ako handa ngayon. Ayan, tingnan mo. Tumitingin siya dito. Napatingin lang siguro. Kawayan mo. Ayoko, nahihiya ako. Ako ang kakaway. Wag! Hi! Tol, nakakahiya. Tol, nakangiti siya. Lapitan mo. Bilis na, lapitan mo na. Ayoko. Ayaw mo? Halikan kita. Eto na nga, lalapit na. Ang bagal mo, nakasakay tuloy ng tricycle. Lika na nga. Basta, pangako mo, bukas dapat may kwento ka na tungkol sa kanya ha. Oo na. Kulit. Halika na nga. Baka may dumating na dun sa shop, magsimula na yung 10 minutes. Teka, order pa tayo. Pick up na lang, tol. Nai-order ko na bago tayo umalis. Iba ka, tol. Bakit sa libre ang bilis mo? Pero kay Dang ang bagal mo. Lika na, mga asar ka na naman eh. Mahuli, pangit. Routine naming dalawa ang magkulitan at sa unang pagkakataon ay nahiya si Ariel sa biro ko na ikikiss ko siya in public. Kasi nga naman ay binata na ang utol ko. May nagugustuhan na pala na malapit sa shop niya, yun nga ay si Dang. Nasanay din pala kami ni Ariel na magtawagan ng tol o utol. Kasi nga pakiramdam namin ay magkapatid nga kami talaga. Mabalik tayo sa nagugustuhang babae ni Ariel, Papa Dudut, si Dang. Maganda si Dang, Papa Dudut, kaya hindi ko naman masisisi si Ariel. Nung makaalis nga si Dang ay balik normal na wisyo si Ariel. Yung normal naming kakulitan pag sinasabi na mahuli pangit, bigla kami magtatakbuhang dalawa. Parang larong pambata pero nakakatuwa at nakasanayan na naming dalawa ni Ariel ang ganong klase ng biruan. Kaya noong naghabulan pabalik sa shop si Ariel, kami ni Ariel matapos naming makuha yung milk tea na binili namin, may isang aksidente na nangyari. May nabangga akong isang babae na naglalakad. Muntik na siyang matumba, mabuti na lamang at mabilis si Ariel at nasalo niya yung babae bago pa ito bumagsak sa lupa. Hiyang-hiya ako noon, Papa Dudut, kasi baka isipin noong nabangga ako na isip bata kami kasi sa edad namin ni Ariel ay naghahabulan pa kami sa kalsada. Kung nandun lang kayo, Papa Dudut, makikita ninyo na sobra akong tinabla ng hiya. Kasi noong makita ko yung taong nabangga ko ay ewan ko ba kasi parang may bato balani na tumama sa akin. Natulala ako sa kanya, Papa Dudut. Dahil doon ay hindi ako kaagad nakahingi ng sorry. Si Ariel pa nag-sorry para sa akin. Parang nalunok ko ang sarili kong dila. Buti din hindi suplado yung babae at sinabing ayos lamang siya. Nagpakilala si Ariel at sinabi din ng babae ang pangalan niya, si Nova. Dahil nakatulala ako ay pinakilala na lamang ako ni Ariel tapos habang nakatitig ako sa kanya ay nadidinig ko ang pangalan ko na palakas ng palakas. Nung huling sabi ni Ariel ng Paul ay saka ako natauhan. Saka ako nakabalik sa wisyo ko. Pero pagtingin ko sa paligid ay wala na si Nova. Ang sabi ni Ariel sa akin ay mag-iisang minuto nang umalis si Nova. Ibig sabihin ay parang namalik mata ako. Kasi akala ko ay nakikita ko pa si Nova pero nakaalis na pala siya. Nasa utak ko lang pala yung nakikita ko. Doon na nga ako niloko ni Ariel na kakaiba ang kinikilos ko. At nasabi ko na parang na love at first sight ako kay Nova. Ayun na nga, Papa Dudut, napagdesisyonan na namin na ligawan ang mga babaeng bumihag ng mga puso namin. Hindi ako madalas nagsasalita ng ganyang kalalim pero ganun po ata talaga siguro kapag in love ka. Hulaan ko. Maaga na naman kayo nag-session ng tinuturuan mo, no? Oo, kaso papunta na ako sa kanila tapos biglang nag-message nasa palengke pa raw sila. Kaya pina-adjust ng alas 11 ang 9 AM na session namin. Kaya dito na muna ako magpapalipas ng oras. Oh, mag-aalas 10 na. Ilang minuto ka na lang magpapalipas dito? Siguro mga 30 minutes. Alam mo namang namimiss ko utol ko pag di ko nakikita eh. Huwag mo ako utuin.
Di ako makakalabas, may tinatapos ako. Eh di ako na lang ang bibili. Akin na ang pera. Ay, iba! Kumuha ka na lang ng pera dun sa opisina. Joke lang. Kaya nga ako ngayon lang nakapunta kasi bumili pa ako nitong makakain natin. Ito. Nako, halika na! Oh, saan tayo pupunta? Sa ospital. Kusang nan libre, may sakit ka ata eh. Sobra ka naman. Oh, joke lang. Pikon ka na naman. Ano ba yan dala mo? Ito, tig 2-piece chicken tayo. May pasta at french fries na hindi gawa sa France. Buti nagdala ka. Kanina pa ako nagugutom. Di ako makalabas kasi nga rush tong pinapadesign sa akin. Uli ka na. Kain na tayo habang nagdududot-dot ka dyan sa computer. Sarap talaga pag libre. Kaya pala hindi ako nasasarapan kasi ako nan libre. Pero, salamat tol ha. Gutom na talaga ako. Kwento ka lang dyan habang nagmamultitasking ako sa pagkain at sa pagdesign. Kumusta? Nakausap mo na ba si Dang? Kung yung usap na iniisip mo, hindi pa. Nag-iipon pa ako ng lakas ng loob. Pero medyo ilang beses na kami nagkausap. Usap-usap tungkol sa trabaho ko at sa eskwela niya. Alam mo na, small talk. Pero hindi ko pa natatanong kung pwede ba siyang ligawan. Ayoko kasing isipin niya na presko ako. Sus! Ako nga sanay nang masabihan ng presko. Kaya sinasabi ko sa kanila, di gustong gusto niyong nakikita ko para nagiginawaan kayo sa kapreskohan ko. Ayun, nananahimik sila. Bilib talaga ako sa'yo. Kahit nakakainis ka na, hindi pa din sila naiinis sa'yo. Wala eh. Iba talaga kapag charming. Di ikaw nang charming. Tingin mo ba inis pa din sa akin si Nova dahil nabangga ko siya? Ayun! Kunyari pang love life. Pero in fairness ha, ang sarap pakinggan niyang love life na salita. Sana nga lang, love life nga. Baka tayo lang ang luma-love life tapos dead man naman sila. Ano to, bumaliktad ang mundo? Ikaw na ang nega? Oo nga pala. Di ba Ale, mamaya pagbalik ko, aabangan ko siya sa labas tapos kakausapin ko. Tuloy! Dang? Kilala mo ko? Ha? Hindi, sasabihin ko sana, gandang umaga. Joker ka pala. Ako si Paul at ito naman ang aking utol na si Ariel. Paano? Maiwan ko muna kayo. May turo pa ako eh. Ha? Maaga pa. Akala ko 9:30 ka pa alis. Baka kasi mahirap sumakay o kaya matraffic ako. Kaya agahan ko na ang punta doon. Nagtuturo ka? Teacher ka? Hindi. Well, parang gano'n na din. Nagtuturo ako ng sayaw. Choreographer. Wow, nakakatuwa naman. Ano nga palang maipaglilingkod ko sa'yo? Wow! May paglilingkod! Lalim, tol! Sige na nga, aalis na ako. Bye, Dang! Nice to meet you! Bye, Paul. Pasensya ka na sa utol ko ah. Magkapatid ba talaga kayo? Oo na hindi. Ibig kong sabihin, hindi kami talaga magkapatid pero oo, bata pa kami magkapatid na ang turingan namin. Pareho kasi kaming walang kapatid. Alam mo na, uniko ihos. Ay, ang cute naman. Thank you. Saan? Ha? Sino bang cute ang sinasabi mo? Sino bang akala mo? Ha? Akala ko kasi nakikita. Siyan kasi kami sa school. Gusto ko sana naka-shirt kami na pare-pareho. Magtatanong sana ako kung magkano per shirt para masabi ko sa mga kaklase ko para sa contribution namin. Mura lang. Bibigyan ko kayo ng discount. Naku, salamat. Kaso magkano nga? Baka mamaya kasi kahit may discount, mahal pa din. Ang cute. Ng mga designs mo? Hindi. Nangiti mo. Mukhang mahal nga ah. Inuuto mo ko eh. Hindi. May student price naman ako. Material na lang ang bayaran nyo. Libre na labor ko. Tapos kahit gaano kasela ng design, okay lang. Bigay ko na lang ng 400 pesos per t-shirt. Ay, okay na yon. Go na kami. Kaya na namin yon. Salamat ha. Ito yung design na gusto namin. Actually, ganyan. Pero alam ko magagawa naman ng paraan para gumanda. Pero yan yung idea. Sige, no problem. Kailan nyo ba kailangan? Sa isang linggo sana eh. Okay. Sige, pagtapos itong ginagawa ko, yung sa inyo na agad ang susunod ko. Ilang piraso pala? 20 kami lahat. Sige, kaya yan. Kahit 5 days, tapos ko na yan. Naku, salamat. Walang anuman. Wala kang pasok?
Mamaya pa, 1 p.m. Palagi ba dito si Paul? Oo, dito nagpapalipas ng oras yon. Madalas pagtapos niya sa sayaw, dito tutuloy yon. Tapos sabay na kami uuwi. Saan siya nakatira? Diyan lang sa Sampaloc. Magkapit bahay kaming dalawa. Ah, ganun? Mukhang madaming girlfriend si Paul, no? Nako, wala. Hindi ganun yung utol ko. Wala siyang girlfriend ngayon. Yung last na GF niya, wala na sila, 6 months na. Pareho kami noon. Stick to one lang. Ay, ang bait pala ni Paul. May respeto sa babae. May itatanong sana ako sa'yo. Ako din sana may itatanong. Ano yun? Mauna ka na muna. Mauna ka na. Mas gusto ko marinig yung itatanong mo. Ladies first. Mauna ka na nga, okay lang. Ano ba yun? Sige. Itatanong ko sana kung pwede ba akong manligaw sa'yo? Ha? Kung hindi ka pa handa, okay lang, maghihintay ako. Naitanong ko lang naman. Pasensya ka na ha, pero Anong pero? baka pwedeng magkaibigan na lang tayo. Sabi ko nga kung hindi ka pa handa, maghihintay ako. Salamat. Babalikan ko na lang yung shirt paggawa na. May tiwala na ako sa design mo. Sige, bye. Mapadudod si Ariel na po ito. Ako po muna ang magtutuloy ng kwentong sinimulan ni Paul. Susubukan kong ikwento yung mga naganap sa pagsasabi ko ng nararamdaman ko kay Dang. Hindi ko akalain, Papadudot, na ganon pala kasakit ang matanggihan. First time ko pong mabasted. Ganon pala ang pakiramdam noon. Pero wala naman ako magagawa, hindi ko naman pwedeng pilitin si Dang kung hindi pa siya handa. Pinilit ko pong hindi maapektuhan ang trabaho ko sa mga nangyari. Tinapos ko ang ginawa ko, saka sinimula ng pinagagawa ni Dang. Kahit parang natunaw, yung inspirasyon ko ay pinilit ko pa rin na gawing maganda ang lahat ng ginagawa ko. Tinapos ko kaagad ang trabaho at maaga na lang akong nagsara at nagmukmok sa loob ng shop ko, Papadudot. Nang hapon na yon ay bumalik si Paul at masayang masaya ito at naghihintay ng kwento kung anong nangyari noong iwan niya kami ni Dang. Sa sobrang saya niya ay hindi niya napansin na sobrang lungkot ko pala. Hanggang sa natigilan siya dahil napansin niya na boses na lang niya ang napapakinggan niya. Saka pa lang niya nakita na nakalugmok ang itsura ko. Mula sa sobrang saya ay ramdam ko kung paano naapektuhan si Paul sa pagkalugmok ko. Alalang alala siya, Papadudot. Akala niya ay may sakit ako kasi na-realize niya na yung signage pala sa pinto ng shop ko ang nakalagay ay close. Kaya halos magpanik siya. Pero ang sinabi ko na lamang sa kanya ay samahan niya ako sa bar at iinom kami. Nagulat siya kasi ang akala niya ay may sakit ako at bakit daw ako iinom ng alak. Sabi ko na lamang sa kanya ay doon ko na sa bar ikukwento. Hanggang sa bar ay tahimik lamang ako. Siya lang ang halos nagsasalita at nung may tama na ako ng alak ay saka ako napaiyak. Niyakap ako ni Paul at wala siyang pakialam kung ano ang iisipin ng ibang. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tinakasan ako ng hiya ng oras na yon habang pinapatahan ni Paul. Umiyak lamang ako ng umiyak. May tunog ang iyak ko pero hindi naman hysterical. Kaya nung kumalma na ako ay saka ko ikinuwento ang mga nangyari. Ang sabi ni Paul ay madami pa daw namang ibang babae pero sinabi din niya na kung talagang mahal ko si Dang ay huwag kong sukuan. Sobrang apektado si Paul sa mga nangyari sa akin, Papadudot. Kaya ayon, mas madami pa ang nainom niya kesa sa akin na nagdadalamhati. Pag-uwi namin, imbes na ako ang buhatin ni Paul ay siya ang binuhat ko. Natatawa nga ako, Papadudot. Consistent talaga si Paul na pasayahin ako. Kaya mahal na mahal ko yung utol ko na yon. Kinabukasan ay okay na ako. Nailabas ko na ang lahat noong gabing kasama ko si Paul kaya nakarecover na ako sa sakit noong mga nangyari. Ang sabi ko sa sarili ko ay laban lang at walang susuko. Bago magtanghali, pumunta kaagad si Paul sa shop.
alalang-alala pa rin. Ang sabi ko ay mas nagwo-worry ako sa kanya noong gabi. Ayon, nagkatawanan na lamang kami, Papa Dudut. Sa kapanatag ang loob ni Paul kasi tumatawa na ako. Sabi ko ay hindi ako susuko, susubok muli ako. Natuwa siya sa mga sinabi ko. Tapos sabi niya ay sayang daw, akala niya ay malungkot ako. Nagdala pa naman daw siya ng lunch. Sabi ko ay kaya ko uling maging malungkot para lamang makakain ng libre niya. Ayun, tawanan na naman kami. Salamat talaga sa utol ko at madali akong nakaka-recover ng dahil sa kanya. Habang kumakain kami, ang sabi niya ay samahan ko daw siya sa isang bar. Akala ko ay may problema siya, yun pala ay puntahan daw namin si Nova. May tugtog daw doon sa sinasabi niyang bar. Nakausap daw ni Paul si Nova sa labas at inimbitahan daw kaming dalawa. Ang sabi ko ay sige, sasama ako pero dapat maaga kaming umuwi kasi may delivery ako ng 7 a.m. Pumayag naman si Paul na umuwi ako ng maaga basta samahan ko lamang siya papunta. Pagkausap na raw niya si Nova ay pwede na raw akong umalis anytime kaya pumayag ako, Papa Dudut. Okay ba ang suot ko? Oo nga. Pangatlong tanong mo na yan ah. Hindi ba ako mukhang tanga? Tol, sa ating dalawa, ikaw ang magaling magdamit. Una, bakit ka nagdududa sa taste mo? Pangalawa, sa akin ka talaga nagtanong? Bakit? Magaling ka din naman magdamit ah. Magkaiba nga lang tayo. Ikaw mas formal, ako mas rock. Formal mo mukha mo. Bakit? Mukha ba akong atid ng debu? Kaya nga ako na-insecure eh. Parang ikaw ang manliligaw. Pinaghandaan ko talaga to. Kasi alam ko dadaan tayo kanina sa tapat ng dorm ni Dang. Malay mo bigla siyang lumabas. Tapos nakita niya ako. Eh di nagbago isip niya. Sayang at di siya lumabas. Kasi kung nakita niya ang utol ko, ewan na lang, baka biglang humiyaw yun dun sa kalye ng, Ariel, wag mo akong iwan! Mahal na mahal kita! Uy, huwag ka nga maingay. Ang dami nakakadinig sa'yo. Ariel, mahal na mahal kita! Ayaw mong tumigil ah. Sandali, tol! Okay na, suko na ako. Di na kita aasarin. Please, wag na tayo mag-abulan. Papawisan tayo eh. Ayoko mag-amoy kulob na kulambo tayo pagdating dun. Kulob na kulambo? Anong amoy nun? Takbo ka, malalaman mo mamaya. Ayoko nga. Bro, yun na yung bar nila Nova. Sure ka? Oo, nakapunta na ako dyan dati nung paparty nung sinewan namin. O ano, okay na ba itsura ko? Kulit mo. Sagutin mo kasi, gusto ko ng confirmation. Oo nga tol. Sobrang gwapo mo. Hindi ka amoy kulob na kulambo. Lika na nga, pasok na tayo. Aga ata natin. Di ba usually mga 10 p.m. pang set ng banda? Mabuti na yung mauna tayo para gentleman ang dating. Tol, kahit naman mauna sila. Natural lang yon kasi magpa-perform sila. Basta, maganda pa din yung nauna tayo. Saka para mas makapagkwentuhan tayo kasi alis ka ng maaga. Oo nga, tara na. Dito tayo, harap mismo ng stage. May bala ka bang mag-perform? Sana doon na tayo sa stage pumuesto. Ito naman eh, huwag ka nang kumontra. Maganda dito para kitang-kita ko si Nova habang kumakanta. Sa palagay ko hindi lang natin siya kitang-kita, kundi dinig na dinig pa. Dito talaga tayo sa tapat ng speaker. Kainis ka naman. Sige na nga, dun tayo sa kabila, walang speaker. O ayan, wala nang speaker. Huwag ka nang umangal ha. Oo na, mas okay na dito. Bakit parang walang waiter? Maaga pa kasi. So tayong nagbukas ng bar? Ibig kong sabihin, baka akala nila wala pang tao kaya nasa loob pa sila. O siya, magsi-CR muna ako. Ako nang o-order dun sa bar. Sige, dito lang ako. Natural, dyan ka lang. Kanina ka pa nga atat na atat pumunta dito eh. Sige na, mag-CR ka na. Paul! Nova, Nasaan si Ariel? nagbanyo lang. Ah, okay. Aga nyo naman? Aalis kasi si Ariel ng maaga kaya napaaga kami. Alam mo na, banding. Bakit aalis siya?
May deliver siya bukas ng umaga eh. Busy ba lagi si Ariel? Minsan oo, minsan naman maluwag ang araw niya. Masipag siya, no? Lagi ko siyang nakikita dun sa shop niya. Madalas kasi ako mapadaan dun. Oo, sobrang sipag nung utol ko na yun. Bakit utol lang tawag mo sa kanya? Kapatid mo ba talaga siya o tawagan niyo lang? Masigit pa sa tawagan yun. Hindi kami magkapatid na magkadugo pero ganun ang pakiramdam namin sa isa't isa. Magkapatid kami pero magkaiba ang magulang. Okay, gets ko. Buti nakasama siya, no? Oo naman, supportive talaga yung utol ko na yun eh. Supportive? Saan? Sa akin. Bakit? Kasi alam niya naliligawan kita kaya nakasuporta siya sa akin. Seryoso ba yan? Oo naman, seryoso ako sa'yo. Masyado mo naman akong binibigla. Sorry, nabigla ba kita? Oo. Sino ba naman ang hindi mabibigla? Masyado kang diretso magkwento. Sana inuna mo muna akong tanungin. Ay, sorry. Ayun nga, pwede ba kitang ligawan? Hindi. Pero seryosong usapan. Gusto talaga kitang ligawan. Seryoso din ako. Sorry, ayaw kitang paasahin, Paul. Pero may iba akong gusto eh. Uy, magkausap na pala kayo. Nice! Hi, Ariel. Hi Nova, labas lang ako sandali. Mukhang seryoso pinag-uusapan nyo eh. Okay na, tapos na kami mag-usap. Ha? Ganun ba ako katagal na wala? Good luck nga pala mamaya ah. Salamat. May request ka ba? Kakantahin ko mamaya. Talaga? Sige, isip ako. Sige, hintayin ko ah. Pasok lang ako, magre-ready lang kami. Sige, good luck uli. Salamat. Excuse muna ah. Tol, good news! Nagpa-reschedule ng delivery yung client ko. The next day na lang daw. Kaya pwede kitang samahan magpuyat. Kaso hindi ako naka-order. Sabi sa bar may pupunta na lang daw na waiter dito. May pumunta na ba? Lipat tayo. O di natauhan ka. Ha? Ikaw lang kasi ayaw mo maniwala na maingay dito sa harap. San tayo? Ayun, dun sa banda dun. Sigurado naman nakita mo pa din si Nova dun. Hindi dito. Lipat tayo ng ibang bar. Bakit? Basta tol, tara na. Sandali tol. Dalian na natin. Gusto ko nang umalis dito sa bar na to. Ano ba nangyayari? Ayun, doon na lang tayo sa bar na yun. Ano nga nangyari? Binasted ako ni Nova. Oh, sandali nga. Bakit mo ba ako niyayakap? Hindi ka ba iiyak? Hindi. Bakit ganun? Bakit ako kahapon umiyak? Dapat umiyak ka din. Hindi ako iiyak kasi gaya ng sinabi ko sa'yo, lalaban din ako. Oh, ganun pala eh. Bakit tayo nag-walkout? Mahirap na, baka maiyak ako. Ayoko makita ni Nova. Lalo akong aayawan nun. Aayawan ka talaga nun kung ang kinakanta niya disco tapos umiiyak ka. Ayan ka na naman sa kapilosopuhan mo eh. Ibig kong sabihin, baka maiyak ako pag biglang pumasok sa ulo ko yung sinabi niya. Ang sakit eh. Umiyak ka na kasi. Para mabawasan yung sama ng loob mo. Ayoko. Nagawa mo na kahapon yan. Hindi ako gaya-gaya, no? Papadudot, nagbalik po ako sa pagkukwento or nagbabalik po ako sa pagkukwento. Si Paul na po ito ulit. Ituloy ko lang po yung iniwan ni Ariel. Sa totoo lang, Papadudot, kahit masama ang loob ko na tinabla si Nova or tinabla ni Nova, ang nararamdaman ko para sa kanya ay magaan kong tinanggap ang mga nangyari. Kasi alam kong gaya ko ay nandyan lang din lagi sa tabi ko si Ariel. Magkaiba kami ng paraan ng pagkukwento kung si Ariel ay highlight lang nung nangyari sa kanya ang ikinuwento niya. Ako naman, Papadudot, ay detalyado kong ikukwento. Kasi pakiramdam ko ay mas mabilis mawala yung sakit pag nailabas ko sa utol kong si Ariel ang kwento ng buong buo. Kung ako ay naglasing noong ikinuwento ni Ariel yung nangyari sa kanya, nung ako naman yung nagkwento ng nangyari sa akin ng ibang naging atake ni Ariel, mas siya pa ang naiyak kesa sa akin. Kaya mas gumaan ang loob ko kasi may umiiyak para sa akin. Ganyan kami ng utol kong si Ariel, Papadudot. Ganyan namin kamahal ang isa't isa. Talagang kaputol namin ang bawat isa kaya siguro ay pareho kami ng kapalaran. Pero noon lang naman nangyari yon, Papadudot.
May mga naging girlfriend na din naman kami pero sa mga niligawan namin noon ay walang bumasted sa amin. Linawin ko lang Papa Dudut, hindi po fling ang mga naging relasyon namin. Puro seryoso po. Kaso nga lang ay ganun talaga minsan ang relasyon. Minsan ay panandalian lamang. Matapos kong ilabas ang lahat ng sama ng loob ko kay Ariel, ng gabing yon as usual, ako naman ang lango. Kaya kinabukasan ay natuluyan na ang hangover ko kaya nag-cancel ako ng turo at hapon na rin nakapunta sa shop ni Ariel. Pero may mangyayaring hindi ko po inaasahan ng araw na yon. Dang, tuloy! Kukunin ko na sana yung mga pinagawa ko. Tamang-tama ang dating mo. Eto, kakabalot ko lang. Eto yung isa para makita mo itsura. Ay, maganda siya. Magkakahiwalay ba yung mga small, medium at large? Oo, yung hawak mo, yan yung nag-iisang extra large. Ah, okay. Pwede ko ba ma-check isa-isa? Sure. Sige, teka, lalabas ko uli. Ayan, pasensya ka na ah. Saan? Diyan sa mga shirt. Ipinlastik ko kasi para pick up na lang. Baka kasi nagmamadali ka eh. Ah, okay lang. Mamaya pa naman ang pasok ko. Kumusta? Ha? Ibig kong sabihin, kumusta yung mga shirt? Okay ba? Bilangin ko na lang kung tama ang mga sizes. Sige. Bale sa list mo 10 small, 6 na medium, 3 large at 1 XL. Ayan, tama ang sizes. Pasensya ka na ah. Ano ba? Okay nga lang kung naiplastic mo, pwede namang ibalik uli. Hindi dyan. Pasensya ka na kasi binigla kita nung isang araw. Binigla saan? Nung tanungin kita kung pwede kang ligawan. Kalimutan mo na yon. Pero ikaw hindi ko kayang kalimutan. Baka naman pwede ako mag-try manligaw. Pagbigyan mo lang ako. Ariel naman. Ang ipinunta ko dito ay itong pinagagawa ko. Pwedeng wag na nating pag-usapan yan. Nasabi ko na yung desisyon ko. Sabi ko maging magkaibigan na lang tayo. Kung hindi ka masaya dun, pasensya na. Hanggang dun lang ang kaya kong ibigay sa'yo eh. Ito ng bayad ko. Pengi na lang ng resibo. Oo. Sandali lang. Paul! Uy, Dang! Nandito ka pala! Oo. Dinalaw mo ba utol ko? O hindi ah. Kinuha ko lang tong pinagawa ko. Ah, okay. Nasaan siya? Gumagawa lang ng resibo sa loob. Sige, puntahan ko. Mamaya mo na siya puntahan. Baka maguluhan yon at kung ano pa ang maisulat. Dito ko na lang muna, kwentuhan tayo. Ah, okay, sige. Kamusta? Eto, okay naman. Masaya. Wow, good! Kilala ko kung sinong nagpapasaya sa'yo. Obvious naman kasi kung sino. Ako din, masaya. Salamat naman. Salamat saan? Na napapasaya kita. Ha? Palabiro ka pala. Anong biro? Sandali, pupuntahan ko lang si Ariel. Mamaya na. May sasabihin lang ako sa kanya. Lalabas naman yun dito. Samahan mo muna ako. Natatakot ako. Wala akong kasama dito. Sige. Punta ka sa school namin ha. Foundation day namin pero ang performance namin sa Friday. Sana makanood ka. Sabihan ko si Ariel. Wag na. Madami ata siyang ginagawa eh. Parang wala naman siyang masyadong ginagawa ngayon. Sasama yun, sigurado ako. Isa lang kasi yung ticket na hawak ko. Kaya ikaw lang ang maiimbita ko. Ay, si Utol na lang ang papuntahin mo. Matutuwa yun. Ikaw na nga lang. Tsaka nasabi ko na ang pangalan mo doon. Hindi na pwedeng baguhin yon. Punta ka ha? Sige. Yay! Thank you! Sandali. Di mo na ako kailangang yakapin. Okay lang yun. Bitahon mo na ako. Basta, salamat. Eto na ang resibo. Uy, Tol! Sige, salamat. Paul, aantayin kita ha? Bye! Tol, kamusta? Paul, pasensya na ah.
May delivery kasi ako eh. Maaga ako magsasara. Kung gusto mo, diyan ka na muna. Isara mo na lang pag aalis ka na. Papa Dudut, hindi ako pinansin ni Ariel hanggang sa makaalis siya. Pero hindi ko muna siya kinulit kasi mukhang stress siya sa trabaho niya. Pero sa likod noon ay alam kong sumama ang loob niya dahil sa nakita niya. Kilala ko ang utol ko, Papa Dudut. Hindi ko naman po ginusto na yakapin ni Dang. Pero dahil kilala ko nga si utol, kaya alam ko na nagtampo lamang yon. Inisip ko na mga oras na yon, pagbalik niya ay siguradong kakausapin na niya ako. Kaya umalis muna ako sa shop ni Ariel. Sinarado ko na lang muna kasi baka may pumasok. Pero nang bumalik ako matapos ang ilang minuto para makausap na sana siya ay sarado pa rin ang shop niya. Hindi pa bumabalik si utol. Hindi ko na siya nakausap ng araw na yon at hindi na siya bumalik pa sa shop. Kinagabihan ng araw na yon ay pinuntahan ko naman si Ariel sa bahay nila pero wala rin siya roon. Lumipas ang ilang araw, Papa Dudut, ay hindi ko maabot-abutan si Ariel sa bahay nila kahit na magkapit-bahay lamang kami. Pagpupunta ako doon ay palaging nakalis na siya. Pagpupunta naman ako sa shop ay palaging nakasarado. Sabi naman sa bahay nila ay pumasok daw sa shop si Ariel. Pero bakit palagi siyang wala kapag nagpupunta ako sa shop? Pakiramdam ko tuloy noon ay iniiwasan ako ng utol ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sinasabi nila na maliit lang daw ang mundo pero mas maliit naman po ang lugar namin. Kaya bakit hindi ko mahagilap si Ariel? Dumating ang araw ng Biyernes, hindi ko sinipot ang imbitasyon ni Dang sa foundation day nila. Kung hindi ko mahagilap si Ariel kahit saan ay kaya ko ring mawala para hindi ako mahagilap ni Dang. Palagi akong pumupunta sa shop ni Ariel pero lagi itong sarado. Ang mahirap pa ay para kung puganting umiiwas sa buong lugar kasi baka ako naman ang makita ni Dang. Sa ilang araw ay laging sarado ang shop ni utol. Pero isang beses may napagtanungan ako at ang sabi ay nasa loob daw ng shop si Ariel at madalang lumabas. Pag sinusubukan kong buksan ang doorknob ay nakalak naman ang pinto. Pag kinakatok ko ay walang sumasagot tapos lagi kong natsitsyempohan na nakalagay sa nakasabit na signage sa pinto ay close po ito. Papa Dudut, napaisip ako ng malalim kung sinasakripisyo kaya ni Ariel ang pagdating ng mga customers para namang maiwasan ako. Gusto ko siyang makausap para magpaliwanag, para wag madamay ang trabaho niya. Naisip ko rin na hayaan na lamang muna siya para hindi siya ma-pressure. Binigyan ko siya ng oras para makapag-isip. Sabi ko sa sarili ko ay magpapalipas ako ng 1 o 2 araw, saka ko na lang uli siya kakausapin pag klaro na ang isip niya. At handa na siyang makipag-usap sa akin, Papa Dudut. Ariel! Oh, Nova, ikaw pala. Wala kang tugtog? Maaga pa, mamaya pa kami. Pasensya ka na pala last time ha. Saan? Nung bigla kaming nawala ni Paul. Ah, naiintindihan ko. Di bale, bawi ako minsan. Pag walang masyadong gawa, punta ako. Punta kayo ang ibig mong sabihin. Parang di kayo mapaghiwalay ni Paul eh. Hindi naman. Basta, punta ako. Ako lang mag-isa. Totoo yan ah. Cross my heart. Yay! Thank you! Sorry, nayakap kita. Natuwa lang ako. Okay lang. May naisip ka na bang kanta? Isip ka ngayon kahit 3. Isasama ko sa lineup namin. Talaga? Oo, basta ikaw. Teka, isip ako. Bakit ganun no? Pag nasa kantahan ka na, biglang ang hirap isipin ng mga kantang gusto mo. Kumakanta ka rin ba? Kantang-kanto lang. At least, kumakanta pa din. O ganito, bukod sa request mo na kakantahin ko, isip ka din ng kanta na kakantahin mo. Sa stage? Oo! Ayoko, nahihiya ako. Nandun naman ako, wag kang mahiya. Gusto mo, hawakan ko pang kamay mo para wag kang kabahan eh.
Di ko alam. May stage fright kasi ako. Subukan mo lang, promise. Baka pag na-try mo, magustuhan mo at baka hindi mo natigilan. Baka bukas makalawa, bukalista ka na rin ng banda. Grabe naman yung imagination mo. Dapat ganun, pataas agad. Pag may gusto ka, gawan mo ng paraan. Tama ka. Bakit ba parang ang lungkot-lungkot mo? May iniisip lang ako. Ano yun? Pasensya na pero ayoko muna sana pag-usapan. Sige, nire-respeto ko yan. Pero okay lang bang samahan kita? Okay lang naman. Umiiyak ka ba? Sorry. Sige, iiyak mo lang yan. Tol, bakit naman ganyan? Bakit ka nandito? Pupuntahan kita sa shop mo. Akala ko okay ka na. Akala ko pwede ka nang makausap. Yun pala may ginagawa kang kabulastugan. Ano bang sinasabi mo? Sandali, Paul. Huwag ka naman magtaas ng boses. Sige, pagtanggol mo siya. Kaya pala. Anong kaya pala? Magagalit ka sa akin. Tapos yun pala ikaw ang may ginagawa. Wala akong ginagawa. Huwag mo ipasa sa akin. Ano bang gusto mo? Papa Dudut, ako po ulit ito, si Ariel. Nakakalungkot kasi dahil sa nakita ni Paul na pagdantay ng ulo ko sa balikat ni Nova ay nagalit siya. Nung una ay nabigla pa ako kasi bigla siyang sumulpot kung nasaan kami ni Nova. Inisip ko na ang pinagmula ng galit niya ay dahil hindi ako nagpapakita sa kanya ng ilang araw at hindi ko siya kinausap. Saka ko naisip na yung pagsandal ko pala kay Nova ang totoong dahilan ng galit ni Paul. Kaya bigla ko ding naalala ang nakita kong ginagawa nilang pagyayakapan ni Dang sa shop ko pa mismo. Sumabog na rin ako, Papa Dudut, kasi kung meron man sa amin na may karapatang magalit ay ako yon. Dahil ako ang unang pinagmukhang tanga ni Paul. Nagkataasan na kami ng boses ni Paul noong oras na yon, Papa Dudut. Mainit na ang mga tagpo. Mabuti walang masyadong tao kasi skandalo ang mga nangyari. Halos magpang-abot na kami pero dahil pumagitna si Nova ay hindi kami nagkakalapit ni Paul. Pero isa lang si Nova, dalawa kami ni Paul kaya nahirapan siyang umawat. Ilang sandali pa ay may tricycle na tumigil malapit sa amin at bumaba si Dang. Nagmamadali. Dahil malayo pa lang pala ay kita na ang komosyon namin. Umawat na rin siya. Pero imbis na ako ang lapitan niya ay at inawat niya, Papa Dudut. Ikaw ba talaga may karapatan magalit? Di ba ikaw na una? Wala akong ginagawa. Dahil sa dumi ng isip mo at pinag-isipan na may ginawa ako. Kaya yan ngayon, gumaganti ka. Huwag mo ako igaya sa'yo. Hindi ako gumaganti. Sinungaling ka. Mabuti na yung sinungaling. Kesa naman traidor. Ano ba, Paul? Ang kitid naman ng utak mo. Hoy! Baka ikaw ang nakikialam o ikaw ang may gawa ng gulo. Bakit ka naninisi? Bakit hindi niyo tanungin ang sarili niyo? Harap-harapan na, nagde-deny ka pa. Ikaw babae ka? Ano bang ginawa niyo kay Paul? Ikaw babae ka. Bakit di mo tanungin ang sarili mo? Ano? Wala nga amin sa inyo? Tol, ano Respetuhin, huwag mo akong tawaging tol, please lang. kinakaing selos mo kaya gusto mo agawin si Nova sa akin? Teka, paano nga agawin? Hindi naman tayo. Hindi naman pala kayo eh. Nag-iilusyon ka lang pala eh. Ano, pagtutulungan niyo si Paul? Ako harapin niyo! Sino ba yung babaeng yan? Bagong salta lang naman yan dito ah. Siya yung inagaw sa akin ng mabait kong kaibigan. Teka, anong inagaw? Hindi ba sabi ko magkaibigan lang tayo? O yan! Sino ngayon ang ilusyonado sa atin? Paul, diba sinabi ko naman sa'yo, may iba na akong gusto. Hindi na kita pinaikot at hindi kita niloko. Diretso kong sinabi sa'yong nararamdaman ko. Ako din, Ariel, diba? Ano bang hindi mo maintindihan sa salitang kaibigan lang ang pwede ko maibigay sa'yo? Kasalanan mo yan! Bakit ba ako ang sinisisi mo? Paul, tama na. Mahal ko si Ariel. Ha? Sandali, wala tayong relasyon. Tol, hindi ko alam yan. Akala ko magkaibigan lang kami. Siya ba yung sinasabi mong mas gusto mo kaysa sa akin? Oo. Nova, iba din ang mahal ko. Si Dang ang gusto ko. Ayoko nga sa'yo, kasi si Paul ang gusto ko. Dang,
wala din akong nararamdaman sa'yo. Tol, totoo ang sinasabi ko. Sana maayos ng gulong ito. Ngayong alam na natin kung sino ang gusto at di natin gusto. Sa palagay ko tama siya. Sana maliwanagan na kayo na may ibang nagmamahal sa inyo. Tol, sorry ah. Hindi ko alam kung ano nangyari sa akin at nagselos ako ng ganun. Ako din, Tol. Siguro sumama lang ang loob ko sa'yo kasi di mo ako kinakausap kaya nagselos din ako. Ayan, mas maganda yan. Oo nga. Sorry, Tol. Mahal kita, Tol. Hindi na mangyayari uli mo. Mahal din kita, utol ko. Sa loob ng isang gabi, Papa Dudut, ay nangyari ang lahat. Mula sa pag-aaway hanggang sa magkainitan, magkasagutan, magkaaminan at nagkabate. May realization din sa amin ni Paul na dahil sa pagkabulag namin sa mga gusto namin ay natabunan kami ng maling pag-iisip. Pinag-aawayan namin ang 2 tao na hindi naman pala para sa amin. Matapos ang gabing yon ay sobrang hiyang-hiya kami sa isa't isa ni Paul. Sa ngayon ay natatawa kami kapag naaalala namin ang pangyayaring yon. Masaya na kaming 4, Papa Dudut, pero masaya kaming 4 sa piling ng ibang mga tao. May mga kanya-kanya ng boyfriend sina Nova at Dang, at kami naman ni Ariel ay may mga sariling girlfriends na rin. Hindi man namin naging karelasyon ang mga babaeng naging dahilan ng away namin, ay napagtibay naman nila lalo ang aming samahan bilang magkaibigan, bilang mag-utol. Ang maganda pa, Papa Dudut, ay magkakaibigan kaming 4 at kilala namin ang mga kasintahan ng bawat isa. Salamat po sa pagbibigay daan sa aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Paul at Ariel. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1